Pinahihan ka lang, masih ka na harap Tuhan. Kapag sige na, ayuhan ipadayo ka. Kahit natuloy pa, kita hiniguwasin agad. Di man palamiyo, mahal magbahiya. Aduh cicaro, uput ang mantika, pinakadisan pa. Hanutan nga tarong, di manong palamiyo, mahal na ihabiyo. Ang tarong, di manong palamiyo, dito pakuha, bukit ikap. At kung iya presyo, iya maging sakay, tulog ka malugod. Halaga sa lupa, isa-isang hagkala, pasig ka na hanap Tuhan. Kapag sige ka, ayuhan ipadayon ka. Kahit natuloy pa, kita hiniguwasin agad. Ikaw na susunod, sinsit halangin, di ka kalaunan, ginagalain, banging haunhan, may nagkaingin na matulis kung Damo nga salamat, Honorable Ian Gago, anaton punong barangay D1, ngan sugad man nga dahan mabaysay nga kapadis hi Miss Lois Bianca Limpawan. The Honorable Lyra Gel Limpawan Deborah. Nagkakagawas ang kwartang mga bukos, bisan pa ang sinsiyo. Damo ang nagala kung may anak na sayaw, hinaminuno. Sikat kong inigas, sarayaw, balik, sarayaw na kumpay. Ay ang aminuno, as sarayaw, ayunhan kadaan. Bisan pa ihanap, bagahin pagtupak, dirikot at dadaan. Ilang hagiwan, meronggan kat, meronggan atarman, takloban. Pagiging ang sama, basta aminuno, nasa samahan. Dito ang tayo, binilang parisyo, labi na kong patron, kada mo ng tao. Dito halaman nasa, ang sarayang lang aga, kada mo manas ngayaw, pinaminudo. Panukis ko sumayaw kami rodo. Bisan kalakasan kahirang naduhan, sigian paliguro. At hirap na piling, nagtungan matungbat, nagisok-higis ko. May bukuldan na sila, manahilaw ang tapos liso. Basta kami rodo, kaya ang kasayaw, irigod ganado. Labi na kong mahusay, nagigit aano, namahong paligid. Salamat nga
kan Attorney Orlan Jolico Cordero, sugad man ang aton Batanon nga City Councilor, Lyra Gel Limbawan Deborah.